Okay, so dito ulit tayo sa ating technical trading with XRP. Okay, so dito tuturo ko sa inyo kung paano maglagay ng uh, indicators. So uh, dito ko kinuha yan. Type lang yung BB, Bollinger Band. Then yan. Then stochastic. Okay. Okay yan. So hindi natin i-click kasi meron na siya. So magkakaroon ng uh, ganyang indicators yung chart ninyo and then let's gonna check the price dito nagcross na yung blue so yung sa ating previous video na kapag nagcross yung blue sa pula pataas it means na pataas na yung presyo however dito makikita natin yung blue nagcross na sa pula pero humiga siya gusto niyang bumalik sa baba Okay, di ba? Napapansin natin dito. So, ibig sabihin niyan, bumaba din yung presyo dito. Okay, so nag-cross siya, ibig sabihin tumaas, pero bumalik. So, so makikita natin dito, kaya pula yung ating candle. Okay. But for me, this is not a bad setup. So, maybe, meron lang talagang nagsisell. Mm -hmm. Meron lang talagang nagsisell. Kaya, bumaba yung price okay so to, to, to double check that tingnan natin sa uh, lower time frames so naka daily tayo okay tingnan natin sa 4 hours mm -hmm. okay so kaya pala dito sa 4 hours uh, stochastic nya is ano na sya um, uh, overbought so malapit na sya sa overbought level okay so however dito naman may chance siyang umakyat kasi gustong umakyat ng blue line dito okay and then while dito sa Bollinger Band nasa upper boundary siya so dito hindi mo malalaman kung tataas or akyat yung presyo okay so let's check doon sa lower time frame pa 1 hour Okay, yan So dito sa 1 hour time frame Ganun din So from here Nag-bounce sya Okay, tingnan nyo yung setup na to Nasa baba siya ng Bollinger band na boundary And Then at the same time dito uh, Oversold level So kung dito Kung nakita nyo to Nabantayan nyo yung setup na to Yan kung nakabili kayo dyan so at 39 level 0.39 dollars so nandito na kayo ngayon okay so it's about uh, more or less uh, 10% more or less 10% or 8 to 10% so yan so dito sa 1 hour yan may chance ang bumaba kasi nagbaloktot yung ano so depende na yan sa momentum Uh, of the buyers and the sellers. Okay? So, balik tayo sa daily. Daily. So, 'yan lang muna 'yung gagamitin natin time frame. Huwag kayong gumamit ng ay advice, wag kayong gumamit ng masyadong mababang time frame kasi ano 'yun, mga pang-pro 'yan, mga 5 minute, 30 minute time frame. So, dito tayo sa daily para at least hindi ka tingin ng tingin. Uh, at least na medium term yung ating style ng pag-trade okay so dito As uh, so what I've said kanina na nag-cross na siya pataas humiga lang siya dahil dito pumula yung price kaya humiga yung blue hindi siya nag diretso sa taas okay but based on the previous setup talagang ano siya malaki ang chance na dito yan maglalaro yung price in the next few days Although it's not 100%, malaki ang uh, chance talaga. In 5 to 10 days, dito yan maglalaro. So, aakyat yan. 50. So, malamang ang strong resistance natin is nandito pa rin sa 0.64, 0.63. Yung level na to. Yan o. Yung level na yan. Yan. Malakas na resistance yan. Maraming sellers dyan. So, dyan ay hirapan Up to this one. Ito naman yung huling yung huling peak, uh, within the last uh, month or last two months ito naman yung huling 0.75 US dollars so isa din to sa yan you know, o dito tsaka dito isa din to sa yung 0.74 level 0.75 isa din yan sa pinaka patibay na resistance but bago makarating dito may, may, may resistance na dito na matibay din 63 to 64 okay pag sinasabi nating ano basic ano lang sa mga uh, newbies pag sinasabi nating uh, uh, resistance hindi yan actual price okay so or support sa baba hindi yan actual price actually it's an area 63 to 60 0.5 or ganun. So, hindi yan actual price na to the point na ang resistance natin is 2.0 or 0.45. Hindi ganyan. Ano yan? Uh, it's an area. So, may range din siya yung resistance. Kasi dyan naglalaro or dyan nagaano yung mga sellers. Sa support naman, dyan naman naglalaro yung mga buyers. So, range yan. Kasi iba't ibang buyers, iba't ibang pressure yung sineset nila. Kung gaano, kung anong presyo sila gusto bumili or dito sa resistance anong presyo ng mga sellers gusto magbenta okay so yan lang po muna sa ngayon sa 5 to 6 minute uh, video so next time po ulit uh, uh, nalagyan natin yung kalaman natin about uh, trading XRP so for now uh, dito lang muna basta malaki ang probability na dito maglalaro ang price nyan uh, maybe for the next 2 weeks dito yan kung hindi siya babagsak kung hindi bubuhusan ng mga sellers okay and then we expect dito na akyat din hanggang sa ma-overboat siya ibig sabihin overboat uh, sobra sobra na yung ano mga ano, pagbili di ba overboat or oversold kapag dito naman masyado ano nang bumaba yan so once again thank you and uh, see you in the next video bye bye